Hello guys! Welcome back to my channel, Weng AJ Tacos. So for today is magluluto naman tayo ng fried tokwa. Ito ang mga sangkap natin. Meron tayong dito na 450 grams of tokwa. And we have here cornstarch and of course the fresh grated ginger and garlic. Meron din tayo dito soya sauce and the brown sugar. So lahat ng ingredients niya ilalagay ko sa description box below. And of course we need water. So una guys, painit na natin yung non-sticky frying pan with 2 tablespoons of olive oil. I'm using olive oil. So, i-heat lang natin yung mantika. Okay. So guys, ang recipe na to is napaka-simple lang. Kasi kanina may bisita ako dito sa bahay kasi hindi kami nakapag-off day dahil sa virus. So we decided to make this kasi ito ang available lamang sa fridge ko. So, i-check na natin kung pwede nang ilagay yung tokwa. We use the chopstick. Kung makikita na natin na nagbabubble siya, then that means okay na. So, like this, umusok na. So, kailangan na nating ilagay ang tofu or tokwa. I-brown lang natin siya, guys, for maybe 2 minutes each side. Ganyan lang siya. Let it brown. Okay guys, so oras na para baliktarin naman natin sa other side para maging brown. So guys, tong recipe na to, kung kayo'y nagmamadali lang for lunch, for example, napakadaling lutuin guys at i-prepare. And guys, kahit anong green vegetable pala ang favorite niyo na vegetable na ilalagay mamaya, it should be fine. Sa akin is yung available na meron akong tanim na alugbati sa likod ng bahay. So yun ang ihahalo ko mamaya at the end of this video. Okay, it's time naman na hanguin na natin yung mga tokwa. Ilagay natin sa may kitchen towel or a plate na may kitchen towel siya para matanggal yung madaming mantika. Okay guys, so nakikita niyo yung wok. Wag nyo nang wag nyo nang hugasan, pero bawasan nyo lang yung extra na oil. So ilagay na natin ngayon ang garlic and ginger at the same time. So i-brown lang natin yan. See guys, ang dali na. At saka yung aroma ng garlic and ginger guys. Nagugutom na talaga ako pag naamoy ko yan. Ayan. So nakikita nyo na i-brown lang yung garlic and ginger. Then after that, isunod na natin ang soya sauce. Ayan. Hayaan nyo lang siyang mag-boil guys ng kahit 1 minute yung sauce natin bago natin ibalik yung tokwa. So it's time. Balik na natin yung tokwa. I-mix lang natin guys. And next is yung water. Ayan, ilagay na natin yung isang basong tubig. At hayaan lang natin siya kumulo. At isunod na rin natin dyan ang brown sugar. At hanggang sa ma-dissolve yung sugar natin at medyo mag-caramelize siya. Ayan guys. So hayaan lang natin na mag-boil. And of course pepper.
lagyan natin siya ng paminta. And salt. Depende na sa inyo guys yung salt. Tikman nyo muna bago kayo magdagdag ng salt. So ayan. So ang next is yung ano natin, corn flour. Para lumapot na yung gravy ng tokwa. Ayan, haluin lang natin guys. Kasi madali itong, what we call that, mag-thicken yung gravy natin. So ganyan, haluin lang natin hanggang sa maluto yung cornstarch niya. Oh, ayan na guys. Yummy. At may isa pa kong secret ingredients is the pepper. No, it's a chili flakes, I should say. Ayan. Pero konti lang, it's up to you guys. Kung ma-chili talaga kayo, then depende na sa inyo. Ako parang sprinkle lang ng chili flakes. And ito na yung sinasabi ko sa inyo. You can put any vegetable you want. Yan is kinuha ko lang sa likod ng bahay. Yung, anong tawag dyan? Alugbati. Ayan guys. So, luto na yung tokwa natin. Yummy. It's time na para makumain talaga. Gutom na ako. At saka yung guest ko, yung bisita ko, gutom na rin. So guys, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo and please try this recipe. For sure na magugustuhan ninyo. See you again next time. Bye-bye!